Pagdating naman ng kinaumagahan, matapos makipaglibing nila Ma'am Maris guys, napagpasyahan namin ni Ma'am Bea na bumili ng sariwang gatas ng kalabaw at pastillas. Dahil minsan lang tayo makapunta dito at masarap talaga ang mga fresh na gatas ng kalabaw. At pag uwi nila Ma'am Maris guys, sila ay nagpasya na magkatay ng manok para gawing tinola. Kaya pag uwi natin galing palengke, habang naghihiwa si Ma'am Maris ng bawang at sibuyas, kami naman ni Ma'am Bea ay namimitas ng dahon ng malunggay pang sahog sa ating tinola. At di nagtagal naluto na ang ating native na tinola na may fresh na sahog na pinitas lang natin sa garden nila Ma'am Bea guys.